Hey, what's up mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Nandito naman tayo sa ating panibagong video kung saan ang gagawin natin ay magre-reaction video tayo sa Brusco Bros Brothers. Ito po yung channel ng Brusco Bros kung saan pangalawang video upload nila sa kanilang YouTube channel. At titignan natin 3 years ago nang nakakalipas. May 19 po in-upload, 2018. So, tignan natin kung anong pinagkaiba ng mga video nila noon saka mga video nila ngayon. Ang title ng video na papanoorin natin mga idol, Support. So, let's go! Bagong tuloy na ako. O paghanap ka ng mga tropa kong support. Ayos yan, si King. Ah! Support! Support! Bagong tuloy na ako. Anyan pa kayo, baka support ako. Support! Bakla! Support! Bakit? Susumbong kita sa tropa kong mga support! Tropa kong support! Ah! Support! Isusumbong kita sa tropa kong support! Ang itim ng mushroom! Ang itim ng mushroom! Nandiyan pa rin si ano eh, si Ang liit ng mushroom! makagwapo. Ayan. Si King! Pipirator tayo si King! Bakit? Anong ginawa ni King? Nagpatuloy na siya! Wala na siyang helmet! Nagpatuloy si King! Wala na siyang mushroom! Wala na! Nasaan siya? Hoy! Tingnan mo, tuloy na ako. Tuloy na! Support! Tuloy na ako! Tuloy na ako! Patay saan ngayon Yung itsura ni ano eh, yung itsura ni Jonah parang si Taguro eh. Sabi sa amin ni Arnold na nagpatanggal ka ng helmet. Tuloy na ako. Bawal ka nang sumama sa trotang support. Bakit? Kasi wala ka lang mushroom. Ay, King! Bakit ka nagpatuli? Siguro sumali ka sa brotherhood ng mga tuleno. Wala ka siguro suot na brief ngayon. Tuloy ka! Siguro niloko ka ng mama mo, hindi ka bibigyan ng baon. Siguro ayaw mo na kami maging mga katropa. Galing ng ano nila eh, no? Ang galing ng translation nila tapos yung script na ginawa nila. Ang galing din nilang umacting, umarte. Nakakamatis na yan! Nakakamatis! Malaki ang kadiri! Mao! Siguro nakakatalino pag tuleno. Akala mo ba nakakabuki yan? Bakit ka pa din? Iniwan mo kami sa ere! Traitor ka! Traitor! Hayop ka! Bakit hindi ka nagsasalita? Inilagyan niyo ako ng panyo sa bibig eh! Mga supot! At sasagot ka pa talaga, ha? Oh? Ay, traitor ka, traitor! Traitor! Ay! Simula ngayon, huwag ka nang sasama sa amin, ha? Jonah, eh kung magpatuloy na rin tayo, di ba gusto nating tumangkat? Eh di magpatuloy na rin tayo. Sa ano na to, sa scene na to, ang galing ng umarte ni Mark Gray, no? Si Christian Mark Gray tuloy. Christian Mark pala. Si Idol makagwapo. Ayan. Ang galing niya umakting dito eh. Parang siya yung humakot ng audience impact. Tapos itong si Jonah, ang galing din umakting si Tagoro. Lahat overall magaling. Tuloy na lang tayo, bakit naman kanina ako? Eto, hindi ko to naabutan eh. Hindi ko kabisado kung anong pangalan na ito. Search ko mamaya kung ano. Eh di ba? Support forever tayo! Team support forever! Eh di magiging team tuli na tayo! Di ba mas maganda team tuli? Nga! Mas maganda! Oh, team tuli! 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 Bong sakila! Hoy! Tropa! Support na uli ako! Tara maglaro! Support forever! Tara! Ha? Bakit ka naging support? Eh tuli na nga kaming tatlo! Tuli na kami! Tuli forever! Tuli forever! Tuli forever! Alis! Alis! Support! Bakla! Support! Support! Alabas! Support forever! Ito ka nagpatuloy na kami! Ano yun? Saan ka pupunta? Bakit
mag-exchange ako! Okay, ayan nga, na dito nga natapos yung ating video kung saan napakagaling talaga ng gawa nila, ang gawa ng Brusco. So makikita natin mga idol, yung professionality, yung performance level ng video ng bawat isa. Makikita natin na ayos na ayos. So nakipag-cooperate naman lahat. Ito si Merc, Christian Merc, itong si Jonah at saka si King. So ayos naman yung performance nila. So ang masasabi ko lang, dati pa lang magaling na talaga sila. Magaling na silang umacting, magaling na silang mag-perform at mag-act na parang professional na. So, ang laki ng pinagbago nila dati, ganyan lang yung mga itsura nila. Ngayon, bilyonaryo na. So, nakaka-inspired na panoorin, tapos nakaka-throwback lang sa atin, lalo na sa mga solid na taga-subaybay ng Brusco Bros simula't umpisa. At syempre, sa mga nakasubaybay noon at nakasubaybay pa rin ngayon, so nakaka-proud at subukan yung balikan yung mga nakaraan, subukan yung balikan yung mga video na ginawa nila noon at mapapatawa ka na lang. So ayun, ang laki ng improvement nila noon hanggang ngayon, sobrang solid pa rin ng Brusco Bros. Brusco Bros lang malakas. Brusco Bros lang malakas pero mas malakas pa rin si Lord. Yeah. Siyempre, dito na magtatapos ang ating video. Huwag kakalimutang mag-like and subscribe and click yung notification bell para palagi kang updated sa mga video na ginagawa natin. At mag-comment na rin para mapag-usapan natin yan.